Meter na naman kailangan niya. Kasi po yung nangyari. Wala naman. Hindi yung meter at nila sa sarili baka nun. Yung Popoy at Chuya, hindi naman yung paso ng Popoy. Alam nga naman magyari ka ng tarong. Tarong ka na meter tarong. Wala, hindi naman kumain tarong. Parang ka na meter tarong. Saka Diyos yung gala sarili mo. Nagpapakangkar. Wala ko ilog siyang pakain eh. Ito alay, bayan ito itabal. Ito may tantanagin na. Wala ka tao. Balik mo ka sa balo mo yan. Makakargas to. Lagi, hindi mo nga paano tumawa. Parin mo yun. At hindi man number, o hindi ako siniyado. Ang konti mo na, kung nung Bisaya, kung yun naman yamat ko. Ano pala kailangan natin? Ano kaya? Susi. Yan,